Magandang araw po sa lahat mga boss. Ayan, no? Lawak Pangasinan Project. Ayan, shoutout kay Ma'am Marilo. Ayan, cabinet po tayo. So puntan po natin yung project doon sa taas. Ayan, shoutout kila ate. Hello. Ayan, padahalag ko lang. Ayan, punta tayo doon sa baba. So ito yung ginawa nating ceiling doon tsaka pintura. Ayun, ang ganda na, oh. Ayun, oh, pati ito, oh. So bumalik lang po tayo rito para sa TV console, oh. Ayan, ito yung isang TV console. So ayan, nakabit na po nila. So abangan nyo po ito. So punta naman tayo doon sa taas, sa second floor. Ang ganda na, oh. So siyempre mas maganda yan pag pinailaw natin. Ayan, project natin dito dati. Repeat customer. Ayan, ito yung isang TV console. Ayan. So dito ang banda. So abangan nyo po yan. So kinakasa pa lang po nila yung mga electrical nya. Ayan, oh, ganda. So ito rin yung maganda rin yung design ng ceiling dito pati dito. Ayan, tingnan na rin natin. Ayan, oh. Alright. So yan lang muna. So balik po tayo pagkaraan ng ilang araw. I-update po natin to mga boss. Alright.